Hey! What's up mga kamaster? Welcome back sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kamaster. And for today's video mga kamaster is andito na naman kami ulit. So, ito na naman yung trabaho namin. So, ayan po mga kamaster, no? So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, so huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. So wala namang bayad yung pag-subscribe mga kamaster. So mag-subscribe na kayo, no? So for today's video is magpapile kami ng hollow block ni John 4. So ayan, no? Ayan. So bali tapos na yung haligi namin. Tapos na yung nabuo po namin yung haligi. Bali 7 haligi po yan mga kamaster. Andito yung isa. Ayan. So dito is pile ng hollow block ni John 4. Ayan. Hanggang dyan, punta dito, yan, punta doon. Nag-prepare rin ako ng simento, bali 2 simento tsaka 8 sakong buhangin. Yan, no? Yan. Yan po mga kamaster. So pasensya na po kayo mga kamaster kasi minsan lang po ako makapag-upload ng video dahil po sa dahil minsan mabilisan yung trabaho namin kaya di ako makapag-video. So ngayon is di naman masyado mabilis yung trabaho namin kasi lang kami ng hollow block. Kaya may pagkakataon ako na makapag-video, no? So ayan mga kamaster. So ayan yung namin. Ito yung na-prepare ko na simento sa kabuhangin. So magpapalin kami ng hollow block. So bali pala mga kamaster, dito is tatapusin muna namin dito, no? Kasi yung sa baba is tapos na yung sa baba. Tapos dito naman sa taas. Yan. So yun. So ayun po mga kamaster, no? Andito na po tayo sa pag-pile ng hollow block mga kamaster. Bali natapos na po namin doon yung haligi. So ayan si John 4, nag-pile ng hollow block. So ayan si Agaw Zero mga master, nagpintura siya. Ayan. Siya yung nagpintura dyan mga master. Ayan. So kami is magpapile ng hollow block, no? Ayan. So sa hindi pa nakapag-subscribe pala, no, mga kamaster. So wala namang bayad yung pag-subscribe. So mag-subscribe naman kayo para umabot tayo ng 1k subscriber, no. So malapit na tayo ma-monetize mga kamaster. So subscriber lang yung kukunin ko kasi yung watch hours ko is okay na.
Naka 4,000 watts house na ko. Kaya yung kukunin ko na lang is yung subscriber, 1k subscriber para ma-monetize. So sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, so, wala namang bayad. Libre po kayo mag-subscribe. So sana mag-subscribe kayo lahat. Ayun po. And ayan po mga kamaster, na natapos na rin namin mga kamaster yung pagpile ng hollow block. Ayan. So kung nakikita nyo mga kamaster sa likuran ko, ayan o. Ayan. Natapos na rin namin magpile ng hollow block. So ano pala mga kamaster, bali kulang pala ito ng isa pang hollow block. Ayan. So ayan. Nagdagan pa ito ng isa pang hollow block no? Para maging siya dito. Pantay siya dito, dito tsaka dito. Ayan o. So wala na rin kaming simento. I mean masa. Wala na rin kaming masa. Ayan, naubos na rin yung masa namin. Kaya bukas, kung may buhangin na so kung darating na yung buhangin, so magpipinising na kami dito no, sa hollow block na to.
Magpapalatida na kami, palatida. Palatida? Palatida siguro yung tawag dyan. Yung magpipinising ka. So, ayan po mga kamaster, no? Yan. So, bali, kulang pa ng isang hollow block para maging ano dito. Ano siya, maging pantay dito sa yung unang na-pile na hollow block dyan. Kailangan pantay siya dito. Kaya, kulang pa ng isang hollow block, no? Yan. So, bukas na lang ulit kasi ngayon, alas 3 pa naman. So, magano kami muna, maghakot muna kami ng buhangin. Nag-order si Titing Janpor ng buhangin kasi naubusan ng buhangin, no? Ayan po mga kamaster, grabe ang init. Tapos na rin namin. So ayan po mga kamaster, no? Bali natapos na po namin sa araw ngayon yung pagpahal ng hollow block. And maraming salamat sa palaging panonood ng aking mga videos. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking video na bagong upload. So ayan po mga kamaster, no? So maraming salamat and goodbye.